Mas pinaigting naman po ang pagpaplano sa mga angkop na programa at proyekto sa mga barangay sa bayan po ng Bayambang na tutugon po sa aktwal na pangangailangan naman ng mga residente. Naging bahagi po ng pagpupuno naturang paksa ang kasabay ng pagtalakay sa panukalang pag-amyenda sa Annual Investment Program o yung AIP 2025-2026. Layunin ng mga iminungkahing pagbabago na masigurong mapupunta sa mga proyektong may agarang pakinabang ang komunidad, partikular na sa infrastruktura, serbisyong panlipunan at mga pasilidad na nagpapabuti sa kalidad ng pamumuhay ng mga residente at ang mga pondong ilalaan ng lokal na pamahalaan sa mga ito. Bilang bahagi ng lokal na programa, sumailalim sa orientation ng mga punong barangay sa pagpapatupad ng solid waste management sa mga kabahayan. Sa kabuuan, sentro ng pagtitipon ng paghahatid ng kalidad na serbisyo publiko na akma sa pangangailangan ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.